Robin Sena. Naranasan mo na bang masungitan ng kakilala mo dahil sila ay may Miss Universe syndrome? Uy, gagi, parang sakit na yun. Kaya nga eh. May ganun pala. Oo, ang Miss Universe syndrome, ito daw yung mga na-experience usually, ang target daw nito mga Pilipino. Ay talaga? Oo, kapag papalapit na daw ang Miss Universe syndrome, ang Miss Universe, ibig sabihin, nagkakaroon na daw ng mga senyales na may Miss Universe syndrome ka. Number 1, ang dami daw nagkakasakit kahit walang sakit. Yung tipong nagpapasa ng mga sick leave. Ganyan. Alam na. Oo, pangalawa daw, ito yung mga nagagalit. Oo, nagagalit kapag talo sa Miss Universe. Ay, mga hina-high blood. Hina-high blood, parang binabasag yung TV. Mga ganyan yung mga nanunungit na lang bigla. Grabe, Ako naging biktima na niyan. Talaga? Sino nang ganyan sa'yo? Ate ko, wala naman akong ginagawang masama at dahil may Miss Universe syndrome siya. Alam ko last year yun eh, hindi rin tayo nakapasok. Naku, galit na galit siya sa akin. Binato niya sa akin yung plato. Oo. Kasi hindi ko hinugasan. Oo, sabi pagkabato pa niya sa akin nun, ikaw hindi na nga tayo nakapasok sa Miss Universe, di mo pa ito hinugasan. Parang anong connect ng plato? Diba? Triggered, Jane. Kaya na-imagine ko lang na kung bakit dapat hindi nagpapagupit. Yan. Pagkatapos ng Miss Universe, lalo na sa mga kabisyo nating nagtatrabaho sa salon. Oo, mga auntie natin. Oo, naku, makakalbo ka talaga dyan. Ay, legit yan. Tapos yung kung nagpapariban ka, kukulutin ka nila. Kaya nga. Diba? At kung kulot ka, isi-straight ka nila. Ay nako, dahil kakatapos lang netong Miss Universe, marami pa talagang mga hindi nakaka-move on eh. Legit yan. Diba? Iba't iba ang kanilang mga personalidad. Oo, lumabas yung mga personalidad nila as a fan ng Miss Universe. Totoo. Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng Miss Universe Fan! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Keyboard Warrior. Mar, may pampipi ka ba dyan? Bakit? Anyari sa'yo, Jessa? Okay ka lang ba? Nanlalamig yung katawan ko eh. Pumipintig yung tenga ko. Tingnan mo, namumula na ako. Namumula na ba ako? Ha? Di ba normal naman yung pagmumula mo? Nakikinig ka ba? Hina-high blood ako. Bakit nga anyari sa'yo? Nakikipag-aaway ako sa mga tao dito sa Facebook. Manahimik na lang daw tayong mga Pilipino. Mga bitter daw tayo. Dapat naman talaga nakapasok tayo sa top 5 ng Miss Universe. Ay, Jessa, huminahon ka. Huminahon ka. Nasaan ka na, Jessa? Dapat hindi sila sa Miss Universe sumali. Saan? Dapat sa cooking show. Kasi lutong-luto yun naman yung show eh. Tingnan mo yung resulta. Jessa, namumula ka na nga. Grabe na, Mistisa lang talaga ako. Nakikinig ka ba, ha? Oo. Baka gusto mong ikaw ang awayin ko. Napabadrip na ako. Pati dyan sa boses mo. Ala, bakit ako? Ano magsasalita ka pa? Ayan. Ito yung mga keyboard warrior kasi definitely ang mga kalaban natin dito, mga taga-ibang bansa. At dahil wala tayong visa, hanggang keyboard warrior na lang tayo. Totoo. Pero alam mo, nakakatuwa pag online nakikita mo ang nag-aalab na puso ng mga Pilipino. Grabe. At saka dyan mo masasabi na wala talagang Pilipinong babebi bobo. Kasi nakikipag-Englishan talaga. Talagang nahalungkat natin yung mga English natin sa baul natin and all. Maipagtanggol lang yung kandidata natin. Totoo. Kaya kung meron mang maipagmamalaki ang pagiging Pilipino natin, basic ang pagiging keyboard warrior. Akala ko yung mabilis nating internet. Wait, totoo ba? Anyway, that's number 1. Pura tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga Aspiring Miss You. Jessa, pinapatawag ka ni... Gulat na gulat! Jessa, anong nangyari sa mukha mo? Mukha kang skinless longganisa! Ito naman, parang bagong-bago sa akin. Nagre-rejuve ako. Bakit yan? Nakaipit sa bewang mo. Nawawala yung bewang mo. Tawag dyan, corset. Para magkaroon ako ng hubog sa katawan mo. Hindi naman totoo yan eh. Tsaka,
Bakit ka naka-heels na ang tas-tas? Jojo Bragais yan! Nagpa-practice na kasi ako maging Miss Universe! Ano sabi mo? Jojo Bragais! Ay, Jojo Bragais! Yung nagagawa ng sapatos ng Miss U! Akala ko Jojo Gait! Pero tingin mo ba tingin mo, pwede ka talaga sa Miss Universe? Naman! Inspirasyon ko si Michelle D! Walang imposible! Kaya manahimik ka na lang dyan! Di man siya nakasungkit ng corona! Ako ang susungkit niyo next year! Jojo Bragais! Ano sabi mo? Jojo Gait! Si Jojo Bragais kasi, siya yung gumagawa ng mga shoes. Yung mga napapakinggan mo, maglinis ka nga ng tenga mo. Wala kasi sa script, bigla kang nagaganyan. Kala ko Jojo Gait. Ay nako. Uy, pero mga aspiring Miss Universe, iba din kasi yung platform na mga ganito. Iba yung mga ganitong show. Nagbibigay ito ng inspirasyon talaga sa mga bata. Oo, at saka hindi lang naman ng mga pageantita. Oo. Mga nagpa-pageant na nabibigyan ng inspirasyon o ng empowerment pag Miss Universe. Nandyan din yung mga artists. Yan, oo. Diba legit. yan nga, si Jojo Bragais. Hindi, diba? Wait, tsaka cute yung nakaraang Miss Universe kasi kauna-unahan, lumaka dyan yung, rumampa dyan yung isang nanay. Oo, nakasali tapos isang plus size na beauty. So talagang monumental. Ano yung description mo? Cute? Cutie. Cutie. Cute. Kasi cute. Ay, nako, nakakabaliw. Nawawala talaga sa katinuan ng mga tao kapag Miss Universe season, no? Oo, pag yan yung usapan. Kaya nga, siya kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may gusto ka pang idagdag na mga experiences mo today, ayan, i-message mo kami. Hanapin mo kami sa mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Chana. Same socials, mga broskies. At Konyo Bicolano, Sir Jojo Bragais, padalhan mo na nga to si Robin. Oo nga, Sir Jojo. Ay, mga kasama pa kami hanggang mamaya alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips, skits sa buhay-buhay. Muli din si Sir pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Chana. You're Ragam Broski, like super legit and all. Konyo Bicolano. Dito lang sa Tara! Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Ama, nahihina ako. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Chana!